3, 2, 1. Sura ni sukayo na to. Ayan, may sapay dito. Mamabayin mo kina Madam Gemma ni na pangkalaki palanit tapos di ka sumala. Supay, dito, madam. Ay, natin, makanag-ayam. Uray lakay, babalin lak ta. Ika ni ating ko. Tara na, madam. Agay ayam tayo. Hindi pa. Kailangan ni pa. Sa kaumay dito yung class-class ka mag-ayamin tayo dyan, madam. Ay, dyan, giguyo ta. Ay, suling kastuya kapintas iday. Halika na, sumali. Ayan. Ay, kablawan ni matapot, tinimbangal daw ni Apo Kapitana. Ayan, gut-gutaw kini Apo Kagawad. Kustalis na imbagal daw yung Apo. Ayan, nilong na imbagal malum yung Apo Kagawad yung Apo Kapitan. Dataw. Abay, nagsupli kayo aduwak. Baka ito yan, nagay-ayam tayo. Kurang tikararag na gito yan, nagsupli daw. Komplit kong tilwalo na agamin, tanong agkalautang takararwada. Maka, nagay-ayam tayo laog. Okay na. Sige, Tagalog kami, si kami taga-jazz animal. Dito ko. Asan pa? Makatuyaw. Kailangan ni pa uray mano nga parang Uray mano. Inunugan. Padaan, bitugong ka nung tumaray ka. Makatuyaw. Ay, di ka tingay. Dahil mag-isa kang lalaki dito. Dito ka sa gitna. Ayan. Dituyak. Dituyak ka lang. Babang kami nitang ka nung nagugtog na bakla. Ibsda. Makatuyaw sulit. Kamu babainan ni madam, kababain mo ni. Datoy, aday ayam tayo. Sakbay na kay ayam, ayusin ang sarili na ayon sa itsura. Be honest, amuyon yung lugaryo. Tatang kayo marigatan at kikinita kayo. Uy, nagpinta sa atin naka-dress. Kastamot ni Rupak Ide. Ore siya kastamot ide. Nailtura lang. Sige, si Tamarot yan ayusin inye. Sige. Narigat nga ayusin at itsura da amin. Animal ka amin mo, takin to pang mababtog at itsura na. Hey, lakay mo! Ay, nilakay ikaw, timarayan! May kati kuya. Sige, iayos tayo inye. Ay, sige. Uy, no kastan. Kastam, tanong ko kababain mo gamin, baka da mapasaktam, malag na rigatan. Kasi kayo, tata. Sakbay tayo mga kay ayam. Siyempre, nandang nun. Tagalog. Ay, wala kaming kawadwadan. Sige, magtatagalog kami. Ngayon siyempre, pag mayroong tayong laro, mayroong interview portion. Anong pangalan ni ate? Kasi po. Kasi. Wow. Ni Kasi, ilang taon na? Tagalog. Hindi Kasi ko na lang. Ilang taon ka na Kasi? 18. Oy, naranasan mo ng jumba-jumba? Hindi pa. Nag-aaral pa si Kasi. Opo. Anong college o high school? First year college. Anong kinukuha mong kurso? IT po. IT. IT din si Inge. IT. Anong? Ang kinalalis akong pailaan. Anong pangalan mo, Antay? Mirna po. Mirna. Kasta tinaga na yung chismosa niya yung mga gusto. Oray siya. Nanti Mirna, ano taon mo? 46. Dapay asawang? Asawang? Mano-mano. May sarang. Agsisisiwit kayo pa. Ay, Baka mano kayo pa yung araw. talo. Kasama. Sana, Lautog mo takar-kar mang Mirna. Nanti Mirna, ano trabaho? Awan. Away sagot. Ay, dito ka na, Bes. Makatuyan. May katuloy na, kakaiso na ka Sustiniro mo. Hindi ka. Sustiniro. Basta. Ano tinagan mo man, JR. Ay, junior siguro data. Alabang ka senior. Ay, natati senior. Ay, na uyag karuro pa da. Nataraki ba't niyang ka? Siyempre, kabagya ka kita ingay. Ay, kabagyam. Ay, puliyo nga talaga. Puli mi Kaya tayo. dabagtin na. Hinalagan mo. JR Garot. JR ngayon. Tagalog ba? Ilang taong ka na JR? 26. My girlfriend? Awan. Wow! Joke lang. Di na karoon nakiltay na rin ng baklagong Awan napaay. Napaay. Ano yung trabaho ni JR? Mamak lang. Simon, Simon. Uy, nalay na sumisi.
Patungan na ate. Ako, may karanasan na sa bakla. Oo. Sinakay ba? Uy, seaman dato. Uy, seaman. Hindi nga barko di bagsak sa kayang ngay mag. Royal Caribbean. Royal Caribbean. Nga day jay barko. Ito na no traktor. At dito ka naman, thank you. JRT kanino. Tingnan naman ading. Kasuya man kabudaw hindi. Naututa na latik ima. Hindi mo nagan maatay. Angela. Ayan. Ilan taon na si Angela? 22. Ang Tagalog, Ilocano? Kahit ano. Ayan. May trabaho? Wala po. May sama. Ay, nag-aaral pa. Nag-aaral. May girlfriend, may boyfriend? Wala. Wala. Pintas na talaga. Pintas ato ni kasla Amerikana sika. Nagimar nga gamudan. Ay makayayo di rumah na kasla mumunyi ka. Ay na po. Daging tagas tanga rupa tinagimar nga iruruma. Punyetang pintas. Hindi ka makaka-insecure na pintas. Hari. Hindi ka man, Titika, umamay ka lang. Umamay ka lang. May nagbalinan ang battery sulay. Battery. Ay, wan. Positive, negative. Animal ka. Ay, tapay. Nabubulong at di nabubulong. Rupe. Pasulat. Tapay. Kapay kami ka nagpakipakita kapay lang. Tika. Uy, kapag hindi katulong yun. Animal ka. Ang interview mo, ang final pass. Ano nagan mo, Ade? Giselle. Pero masih katwak na yun eh. Alam, danjang. Diyan, makati ka na. Hindi ka umay mapura di balayaw. Pura tingin. Halika na. Makan. Kan sa kabatong. Oy. Dire. Ayan, si Giselle. Giselle. Ilang taon na? 24. Oo. Ayan, may trabaho? Meron. Batang. Buwisit ki din. Taga rito ka? Yes. Tagapulot. May boyfriend? Meron. Pili. Ingit ka lang bakla. May boyfriend siya, ikaw wala. Marami naman ako lalaki. Ayan, ate man ate, ano niya nagan mo? Malpas ka nagpasusaw. Ano na nagan mo ate? Aileen. Ay sabang kabatang tataw. Aileen, manatawad na. 40. Uy, kasla nagubing nga kitahon na lang. Sa na siguro ate tisibog. Uy, masibsibog ang kakarinabi siguro niya. Na Aileen, ate trabaho? Meron. Ako rin namagat. Ilan taong ka na ba? 24. Che. Ate, tika na rin. Ayam tayaw. Linya. Ano yung abay kinadagita duwa nga nagpipintas, mabitog ko. Ate, ingay. Siyempre, tatay ayam tayo. Ay. Kasko namin tatay ada premium na ito yung ayam. Maki-ride on kayo matan anyan. Imbis na hepe puray, kay ayam tayo. Pak, ganun. Bulaw. Magbabawi ka, daktal tatal. Ayan, imbis na hepe puray, kay ayam tayo. Pak, ganun. Ayan, sige, umpisa natin kay Ate. Oo. Sample pa ilang. Diba? Sikantay, sikat ikaw bingan din daw. Well. Hanggang ang lag-lag, maapak kang usa. Ali ang. Pak. Social datis lang. Pak. Ang bang tama kek. Ano tayo, pak, ganun. Hindi kaya mata, ano sa paano ito magpapanunod ng mata mo, pak. Pamili ka, pak. Kini kuya. Ay, sama. Apay clown na. Okay. Sige mo na rin. Diba? Napintas. Sige mo na karamay. Pagpagalan. Sige ba? Ano? Alert na alert.
Rogyanan kayo. Agpasangot ay basit maatras ang data ni mabaltungog. Kakaasi di pagturi di mataduhan matupakan. Alert! Alert! Oh! Trial. Sige, kasday. Ada chance mo antia. Ibati na Kang si kangul-ngulang. Alert! Alert! Whoop! Pak! Ua. Bila kaya idaya kita ka. Okay, sige. Sige. Ganun. Tatay pakpak. Tatay ganun. Hindi ako mo nakising mo minanya. Pak! Pak! Oh, dapat may ganun na. Sige. 1, 2, 3, go. Hindi na to trial. 1, 2, hit! Ganun. Papa. Ganun. Papa. Ganun. Sana lang kang kanang dili ko na. Isya dinig-diniwan. Ganun. Papa. Ganun. Papa. Ganun. Nag-mind niyo. Gusto na kautanda ko. Naginog na. Ganun. Palakpak. Sure. Sabay lalas na ko. Kapakitan mo ngul mo. Ay, lala. Naging margipon din lang kayo ni kasama bukol ti mais. Tutungo si ka. Isang ikaw. Oh, dito. Alert. Oh! Pak. Ganun. Papa. Ganun. Papa. Ganun. Ay, nagpalakpak ti ganun na. Ayan, sorry madam. Tuloy mo ang-iskwilan. Ah, dito yan. Sino ti kaya mo may kakinyaga ingin? Bagi tatalo nga babae, buwisit. Kapag kami na napudot ti daran ni napipintas da. May insecure garo. Napintas ka mat nga pangipiro kami. Among ingin no dagito ay nagmamayat ti beauty da. Ano mo beauty? Animalistic beauty. O at least animalistic kasi kang organic. Apin niyo yung organic. Lugit kakasda. Alert! Alert! Hop! Papa. Ganun. Papa. Ganun. Papa. Paabakong bata mapintas. Sige! Hop! Pa! Ganun. Pa! Ganun. Hinapintas! Hop! Ganun. Thank you ate, taltaludan. Bagita mo napipintas timbatin may sa animal kamal. Lapin kasi ubing, napintas mo lang tayo. Tingin ka sa ano ngayon, upupat kayo tilubungan. Ay. Kailangan nyo so nga maasawa. Ay. Agin nyo na kayo mga agasawa. Ay. Kung sino ti maasawa na niya. Ay. Mga pak kayo tinagtakto nga kwarta, inaramigam nga. Sa malot bagita duwa nga babaeng Mana mo may daruman, tapos pa kami mga tao tilubungan. Huwag mo pakakulong ako sa malot. Tapos ipapili mo si kasaon na. Uy. Kasi ano nga ito di nakakayat. Na, awan maaramitan na, si siya lang tadabo na nga nabate. Alert! Papa. Ganun. Papa. Ganun. Papa. Ganun. Sumumbat ni Ragos. Alert! Papa. Ganun. Papa. Ganun. Papa. Ipuntong mo din ang tilalaki. Ganun. Papa. Hinay! Ganon. Tukol. Ayaw mo mga nagkakarubat na lang! Kumalin natin! Nagwapo nag-isong ni di margini po nakasumursurot yung protocol Naka-social distancing. Alert! Oh! May samot. Napintas ng duldog. Ay, magpapaot ka na! Saan mananalo si Ate Girl na? Ayan, Uy, ito kwarta natin. Ay, kwarta mamat. Ano naman final pass eh? Ikaw, re-reebok tibiyag mo. Supay at dapat napintas naka-lipstick pa. Ayan, alam to lang nun, ayan, Jay. I-claim mo, i-claim yung kinimada. Thank you so much. Tatayabang ka na. Tatayabang ka niya. Angkal, makahantak. Kansunan da ka, di ba kunang bibuyaan na kami? Tanta magkakataon mo, mo si kamot, bibuyaan ti tattao. Di ba istoryang tatay, bibuyaan na kami, ti YouTube, ti Facebook. So, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha!
gusto ang Dragon Ball. Nagsupot sa akin. Hi, Bes! Hello. Bes, nakapok ka. Ano tinagan mo, Bes? Tinagan ko nga popular, bubot. Bubot. But. Ano sumakit? Huwag ka na ulam. Kung ka una igsasaw, Bes, kumitagbot na sang aw. Nakal Bubot! Mano daw ang mouth? Sige ako masasino ko, maganda yun. Mano daw nakal Bubot? Ang bimbing ko ka. Abay, nagbingbing ko ka. Ano meron na dyan, kalbo? Ay, siyempre, sitin ka. Tao. Nasa apa ka nga nalungtot ah. Di kayo nagmarmara sa bakalanga ka nga. Nakal Bubot, at asawa mo? Na? Ada may isa. Ada may maysa. Suksukat. May suksukat. Nung nuniingin nga, kaya nakahanya nga rin. Diyan ka mo lang. May kas na si Kapay Lugi ah. Ikaw. Apay mo kaya tibakla? Ano naman, nung may bakit ko, Gawin mo. Nagswerte ka no siya timasawam. Di ka nga pagtaltalunan. Di ka paglablabaan. Di ka nga paglulutwan. Di ka nga pagtaltalusan yun nagtibalay. Tudlas nga hamor aramidan. Hang kamangmangan. ang pwesto to ka nang mga nagpagpulutan ng cloud. Nakalimusa. Madibes, sumaplate. Kinbubot! Naswerte ka nga talaga no ti maasawa ang bakla. Wen. Nakikipot, ti ubot. Dati na bubot. Siyempre, mamuna katay siya nanti sulit na eh. Apay niya mo doon na natay mami. Mati dati na ikot-iko na may piksyong kasulit. Baka mabati di kuko. Ikot-ikot ko kami neta. Ay, madi. No. Nag-imagine mo. Kaslantatod. Hoy, naging dugtong siguro dati eh. Ay, mate. Apay na nga nakatapukul ka mo. Ikot-ikot ko yung ubod. Pero dyan pa iti imahin, ti babakla. Malamdaman, na kaya ng kutikutan. Mabutan da mapukulan. Mano nga tawang ka nga kastan, mano tawang ka nga pukulan. Damat sa kapulon. Apay na ano kami nga paiso. Diyan nga bakla, dito sila, nagpadyan nyo sila. Ang pagpadyan sa mga lalaki ko, nako. Hanga mamatay. Babae ako na. Tinutikutam. Kung ng ata, utog ka ka. Ang mount dito tumubo data. Ipakit-kit mo ti utot. Ayan, karami dito tayo ang pala. Wan, sige. Sige. Sige nang kagtulakat dito. Awan, bakit? Ang dumaro di nga lang ala data. Sige, agi duggong naman. Ako. Kasi aja pagtubo pa ilang ang uong. Kasi ang tatag sila. Sige na, nagbilang ka man. 1, 2, 3. 3 and a half. 3 and a half. Dati yan. Dati yan ang kao. At kansyong kami ti Ilocano song niingay. Ninya tinigamak ta party ti bagbagay. Gamam kinyan. Wan, kas dyan, kunulting na taulong, kulting umot di ulog. Hey, aguray! Bawa ha nga bawal. No pinapispisan ka papispisan mo. Nainam. Na, lagay ka na. Okay na to sang bak ato sang mouth. Hey! Mabalay. Kasi Tatama niya po kapitan na. uy, hang mga madanagan, tawan ti may darong, ba't kanina pa kapitan? Ang awan ti para barangay. Awan. Siyempre, paparanda kayo dakal, lakay ka lang rin, pukul ka pa, makasa ka na. Nakakasumanao. Mayroon ko dikin na mga salad. Makapirdi sa lon at bes. Kasi manipod aguray, manipod ulong, agpababang, hang ko nga pagintirisan data, damog kastak baka dakkulpay. Kas dyan, manipod ulong, agpababang, nanabagas mo. Dagay na ka. Sige, sumala tayo. Kastalatang, malitang salsala nga duwan. Ako talaga nga maanos. Wino, isala na. Sige ka lang tasikot na sikat lang. Amig iganan dati ang tulbubot ata, gamay gilas na nang igam ditoy, na ipurtitis di kalman. Tapos gilas nga nang igam datoy, na kumatos. Tapos hinaudi mo at nga nagigam di suso ni ingay. Nagtubo, tiramay na. Ang tumutok ako yan. Igalak pa kayo. Baka na Damdamaan
Tarasudos ka man. Muri kayo. Nariga mo kami timang raman itisang aw niya. Naraman na. Mapirida ti appetite mo dito. Ay, sige, hanggang. May kato yan. Ikaw mo sa bagay sanayak mo ti angot. Nung sa bali pa iod mo. May dumduma. At akakal bubot may kinod ko, amoy sabsabat Wen. Sa nalakala masiksi ko ba? Baka may isot data pukol. Pukol data maday. May kinod ko. Iatras mo. Asa. Amo may sabsabat asungaw. Kamaday. Nagtigos ka ng kalbubaw. Dahil pa sa Kanaw. insaganaan katatay. Oh. Tigos pa. Tatay pa'y garod na dyan. Sa bali pa'y ud mo. Bumangloso. Nagadong ka pa'y mo dapat pa'y kas lang pagmulaga nga open. May rumar na amin ang halangan. Nag-brosgate ka na Ay, po. mahal kainin. Maranasam natin na daw. Mataka mo na ko. Kaningin mo daw. Nakuha kami masingat ko. Ito yung tungod mo. Ay! Malibay na lang! Pagkakulat pa na. Ha, mga tutububon data ni. Ang kabukbot ka lang. No, inyerot ko. Bagam No, Pero kaya mo ibagbagan, makita mo nulumitong ka. Maestro, pasaw. Dikinilas na naman. Wala! Wow, nagpasad. Labutog nga mapukulan. Pukul di may taramay na to. Madidigran si ka. Doon kayo Ah, sama dito. Nung isunod yung Jessica na tiniganam si ka dito. Langhapin mo ang sarap ng pinapaitan. Nangangkat sa amot takay. Magpapaturulot ka lakay. Gammat ako. Alwada, magkayo-kayo ka. Baka nung kibaan tayo imang gagdilan. Kapag sinangawan na siya. Pukul lagaro din sa man agagdilan na lang siya. Pero tumaamaw. Ano, uray na lang ikaunsi ka. Medyo yan sinagpapaensal ba si Tarumam? Ah, muto nga pang-asam! Diyan pa lang para with insurance to! Nagul ka simpanta na book mo kas na book din ti kwa di dollar. Ayun, hanggang karupa daw. Kita ba din ti dollar di lakay? Kabukok da. Boy! Ang na bang siksang awa? Maya ti pa nagsungsungo man, kalaking multi manok. Again. Natayaw. Nalagi masa. Inyari na na. Ano? Nyari na na. No? Maya. Mayat. Naimas. Ay ma. Oh, mansaw. Akabat ka. Sige lang. Akabat ka. Nino ka isa mo. May kita pa ubutan na kuraguran. Nahilig tikim mo dato ya. Naparang Nagpasya. Dahil ito sumahin. hindi palasa. Naparang napasya. Hindi Hindi ka nagsabol kwarta na ya. Naparang napasya. Narana. Ay buko. Minukusan na. Umarang ka dito. Hindi balit ta. Ano mo kakautan dato yung gayong-gayong tibilya says. May nyamot ng best, made. Bukaw. Abang na maapot ang dami nila. Ah, kita may W ko na na. Wi-Fi, kaya mo makikonek. Dati rin ah. Hey, Joe! Sinamitan! Uray la sunggar na samaw mo. Ay, ingin! Ambog! Maangamot ko dati nga lang kayo basta sumipgot dyan, men. Aw? Boy, dati sidog iti Chico. Ay, Burburan ka nga dyan. Ay, animal ka, pugot. Dito yan. Hinigamak ulo. Ay, mababay. Hinigamak ulo.
ano, ang kalanga pukol ay nabitugan ka tauret sa batakitam. Ngayon eh, pagam kalaw. Awan bakang. Ngangkol, nakaot sa almond. Gusto ko. Matukay mo ta subi-subay. Hindi ka makulong ko na lang. Wow! Ay, kita na kaw sa segundo na kung imasan mo titugkol at tugkol. Angkol Bubaw, inasunar no taulaw. Mugeng. Angkol agpirot ka ti last night no rabi eh. Dito isapay mo nga pumpun no bigas. Dito itahiyente mugeng. Nalawa mo ti mugeng mon bes. Ang nga may sadangan, nagsabat talipos-pos kong mugingan. Inya trabaho mangkal. Ano yan? Inya trabaho. Agin inom lang tatingal ng Sumul lang. Isumul lang gatubay. Bumulo daman tilay karapo ta sigya pa isang auna aga po. Guwap. Ale, ag nga ka man ang kalbubaw. Wah! Kala dragon na. May kadya mo na. Ano po? Makamansa tas ang auna. Hinig gamak mo ay mababay na. Inugwak mo Na pag naasay! Sa balda to yan! Hoy, inugwak na, nakalaryo. Makasabido. Ay, tiniplak mo't buging na. Dahadayo ka pa. Ay, ano. Inungwak man ng timuging. Malakulit ang kakang angos. Sige. Tapos na dumarte aga. Makamansa si ka. Kaya ko lang mamansaan tilating ang dato. Inya, di ba ba? Timuging ni Uncle Bubot. Agong. Agong. Hinigamak agong. Ay, maba. Abaya. Magangsag! Napangka nagpawi oy. Mismo ka. Magiluwa! Na. Sabali di angot mo! Katakay! Ang titapunasan ta. Nagiluwa! Ano na, nagangsag mo dito dakulap mo. Bukradong tapunasak. Mabalinaw. Una, wala lang nagdulo ka po. Ingay, di ka nawang ka May saruwak sa amot pati. Ingay, kandigay punasam. Punasak. Ang tubo, ako yun ang tubon. May saruwak sa aming nakararuwak dito. Hinigamak agong. Agong nga kadugong. Hinigamak agong. Aray! Inungwak! Hinigamak agong. Ay aray yung kapalayan. Sa pagulitin na. Hinigamak agong. Mga tibabaon. Igdom lang. Ta. Agong nga kadugong. Inya, di ka ba ti agong na ang kalbubot? Bibinin. Kabutong kumutang iwa mo. Nang barang alang ang kawalan na dating iwat ka, oh. Dito tayo, time. Hinigamak time. Ay, mababay. Basta. Hinigamak time. Ay, mababa. Igdom ahang at iba. Inuwak time. Tado lang. Inuwan. Umo. Ay, na ako, mararili ka tibagbagi ko. Kaya tayo ka pa. Hinigamak time. Ay, mababay. Apo, sule. Mabi, hanga disgrasya pakataya dito. Natangot na. Pabin-apin na dito yun. Ang pisnit kulita dito. Mabiit na burnos ti sakata dito sule. No panay nga kastoy ti Ujins tawan, apa panan na. Ule, mga yasidan! Nagduduyaw pa lagi tang ipon mo. Ilang disinpikal! Ano kailangan tisintikan din namin at ati suling daos funeral homes. At talungon men. No kaya mo padawatan da kamot. Titay tangag. Hinigamak tangag. Ay mababay na. Hinigamak tangag. Ay Ay, naguyong ka ba? Pinag-usap din ng
ka nga isa na. Inya, di ba batit ang hug? Baruko. Tumadal ka, guys. Bes, tumadal ka. Tago. Dato yan, eh. Nay, bubot. Nadaanon mo dati pagbibiyag tubing. Ang pili ka, nga kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Tire black, ano. Ay, nagamotor na dataw eh. Nagkakang kalbumaw. Alam, Ikaw na. Kasi karamihan ka, hindi ka rin sumaraw ka rin nga da. Kasta. Kalbumaw, kung nga tinaman ko na barukong mo, sumarami din di barukong na. Delikado. Inigamak barukong ay mababay. Inigamak barukong ay Ano mga salamat, pus tinyog. Gusto na! Inigamak barukong kuna na ay adayo kapayayat. Kurang mo lang maisina, tamo ngayon. Ay mababay. Aray po, kulikaragkad na mo lang. Ilaban naman tabla. Ranggawan po ko! Hangka mga lugi dito yan ni Upa nga po yung dato yan. Nagdaktal na. Nakulay, di mo ngay na. Nakulay na. Hindi nakita, hindi na nakita. Hindi na makita, hindi nyo mo. Arap! Pakitam ka na, pakitam! Awa, nangisip ko. Nangisit. Siyempre na-overios. Gatay ng kal. Ikinaot-kot baruko. Ay, napurado siya. Ay, bababay. Inidigjay mo nga. Ay! Nalakalaking bulti manok animal. Dinidigjay mo nga. Inagat ko pa jay mo nga. Ba't na? Ano ni kas nagigigop titi ko ah. Ay, mababay na. Inakusap barukong ko na na. Ay, adayo ka pa yayayada. Aramida. Inangwak barukong. Ungwam ungwam. Ungwam. Ale, tungtungan. Inongwak baruko. Ungwam. Wala lang makaluwas. Pangasim. Magsasao. Gagangangos, tawag ka. Gagangangos. Gagangangos. Inungwak ba? Hala! Oh, ay natin kay Lord. Agaw. Inungwak baro ko. Start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ikapunan. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nagang tuol sulit. Nainimito ma. Gunggunang tautog ka ka. Kapag ka dyan, makakasay. Ingay! Yung mga aras ito ay napalaming ang katay. Yung mga aras Pura lagpulap Uy, abok sindam ng tayo bigat. niya. Marunggay. Yan ang bakit. Titay tengan. Ay, titay ting dato yan. Lumakit ka na. Nagpot kayo ha. Lalay nga mangkal. Apot ang magibagi na. Behave. Ilaya mo. Animal ka, makatitanong mo, dali takukong. Inig ka. Agrikis tayo, dati, napukol na. Upat lang din, Yung pa. Sa bagay, na makatipid ka dito. Imbis na 5,000 di bayadan, no, kung ano, idarong ka, bali nga lapat. 4-5 lang. Natuming pa dato'y makatipid. Idarong da kapag bayadan da. 4-5 lang bayadan na, sa ngaribo may sarama. Nag-discount na ka ng WW. Sige, Ken. Dadi ka nun, pala upunan. Agori ka siya mo, tama po, mo. Ala! Apay, nagunod mo, taukal mo. Tarong kasi, may nabo, kasi nakararuwa, sumungan. Ang nga lutin mo, pukul, awang mo, paray mo, ukol.
Buisit ka sulit. Ibay-bayag mo mo. Hindi lagar gagang angis rin ibay-bayag mo. Matake! Matake ang agad po. Ulitan. Ang mamatay! Ang mamatay di matake na ta! Matay di sangaw mo! Makaamling ka sang ako. Ulitan! Inig ka magtanda! Kapay ako rin ka, kapay mo pasiro ko, tanong matalili ko lang ka. Inig ka magtanda! Wala na! Ay iwat ka! Inig ka magtanda! Tingnan! Tingkinoy! Ay! Naman ka! Kapag mo maintuto ka. Inigama lang. Galaman! Nay, limtuga. Makabaso lang sulit. Ang kahal, gumata ka lumikat abog si Siling. Ay, wait, tanong pers. Well, gumata ka abog si Siling, ibok mo, tagiwa mo. Ayan, palakpakan tayo man ang kulpupo. Lalpas mo lang ang tindong tubiyag ko. Ayan, itulog ka ng kalbubot ah. Ayan, tatay ang kulpupo, sinundo na kayo jay, tatay tulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw pinang kulbubot, tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laong likod. Kalbubot na may iliw pa man kinyamay, matika papaangot, winok pagpakita, lalo nga sumangaw. Manapugbuton kami. Ben, datay kaya amo nga kalugong kas kada pabanglo, ipabalon ni Muton. At damot di kwarta, di tabulsan, kay bagla pamasahin nga dumanong kini San Pedro. Pabalunan da ka pa'y toothbrush wait, ada di arak may pabalon mi. Pendamot ulos mi jas, tano di ka aglamin, baka gutot ka di pakakaryam. Dayaw. Tulod tayo. Dayaw. Ayan, ako rin ka pa, hindi pang itulog. Wayaan nyo apo, tadakes nga may saging. Ijay ti umulwanan na tayo, ijay ti pagitupan ti ini. May sagit na ito, sumarno kayo. Okay. Barangay Tanaw. Pamilya, awan ti tumaltalyaw. Pamilya ni Bubot, tatay manok, dugdadan yun, tano makakulipagpagpay. Ay, pilin mo na yung peng. Bugbeng, tistyro gilikod up, pansit kanin kwa, dinardaraan lang kargana, iso nakabatugan lang titong. Tayon. Ay, nabunot ah. Ay, sangaw mo! Anak taot ng iwa mo, ito matanti ng kilitay, di ahas mo. Ay, manong ko! Ay, sala, di bang kaya na eh. Nilikaw mo. Anay, ang kulbubot. Tinayin ka nila kay Karya. Iyusok yun. Alright, ayan na naman din ako. Iti last set mini, ay the second set mini. Hanggang kaya po kawawin, tagkakadwa tayo kaya po aging gana. Animal ka! Kurang tiwalo na! Nalaipumpong ka na ba'y talagungar ka? Ano yan? Kinurot ti aso. Ang kaya po kawawin, nagsubli kami kaya po ng dama. Hanggang tayo kaya po aging gana 5 o'clock. Maraming salamat po. Palakpakan naman ako ninyo. Tapos ti Solen, salamat. Thank you. I will still have the blowing of cake and a wine toast ceremony. Okay? So we can have all the fun and games dire-dire.